Bakit ba? Nagugutom nga ako eh. Ano na naman ba ang pinag-aawayan yung dalawa? Ito kasing si Kuya, inubusan ako ng tinapay. Ano ba naman kayong dalawa? Ngayon naman, pagkain ang pinagtatalunan nyo. Ana, anong ginagawa mo sa bag ko? Tinitignan ko lang naman yung scientific calculator ko. Kailangan kasi namin sa school bukas. At bakit naman mapupunta yun dito sa bag ko? Eh, hindi ko naman yung ginagamit. Malay ko ba? Kaya nga tinitignan ko dahil wala kasi doon sa kwarto ko. Ang hilig mo talagang makialam nang hindi mo gamit. Grabe ka naman Kuya, para tinignan lang yung bag mo, nagagalit ka na agad. Ano ba kayong dalawa? Ang aga-aga, nagtatalo kayo. Ito kasing si Kuya, tinitignan ko lang naman yung bag niya kung nandun yung calculator, nagagalit na agad. Yun bang hinaharap mo po? Nakita ko sa terrace nung isang araw, kaya nilagay ko sa kwarto. Kunin mo na lang sa drawer. Tingnan mo, napakaburara mo kasi. Kaya hindi mo alam kung saan mo nilalagay yung mga gamit mo. Tapos sa akin mo hahanapin. Eh nakalimutan ko na doon ko pala nilagay. Ayaw mo lang malaman ni Lolo yung tungkol sa nakita ko dyan sa bag mo. Bakit? Ano ba yun, Hana? Wala yun, Lo. Huwag niyong intindihan yan si Hana. Di ba, Lo, maga kayo pumunta sa bukid? Sige na, Lo, umalis na kayo. O sige na, alis muna ako. Punta muna ako ng bukid. Tigilan yung mag-away ng magkapatid, ha? Opo, Lo. Takot ka, no? Pakilamera ka na nga. Napakasumbongera mo pa. Eh bakit kasi may tinatago kang lipstick dyan sa bag mo? Hindi sa akin yung lipstick na nakita mo. Kay Myla yun. Ibig sabihin, kayo na ni Ate Myla? Huwag ka na nga magulo dyan. Maghugas ka na ng pinggan doon sa lababo. Ikaw talaga. Napakapakilamera mo. Paano kung nasira mo yun? Bakit? Nasira ba? Di ba hindi naman? Oh, ano na naman pinagtatalunan yung dalawa? Ito kasing si Kuya, ginamit ko lang saglit yung computer niya, nagalit na agad. Sana kasi, marunong ka magpaalam bago mo galawin yung mga gamit ko. Eh, wala ka kasi kanina dito sa bahay. Paano ako magpapaalam sa'yo? Pwede mo naman akong tawagan. Ang sabihin mo, nangiinis ka lang talaga. Tumigil na kayong dalawa. Araw-araw na lang kayong ganyan. Pagod na nga akong galing sa bukid. Pagdating ko, ganyan pa kayo. Si Kuya kasi, Tumigil na nga kayong dalawa. Hana, di ba may binigay na laptop sa yung tatay mo? Bakit hindi yun ang gamitin mo? Lo, mabagal kasi yung laptop ko. Hindi kagaya ng computer ni Kuya na mabilis. Kapag tumawag ulit ang tatay mo, magpabili ka ng bago para hindi kayo nag-aaway ng kuya mo. Opo, Lo. Ikaw naman, Renz, ginamit lang saglit ng kapatid mo yung computer, nagagalit ka na kagad. Parang hindi mo kapatid si Hana. Sige na, pumunta na kayo ng kusina at makakain na tayo ng pananghalian. Sige po, Lo. Opo, Lo. Ano ba yan, Kuya? Hindi mo man lang ako tinirhan? Bakit ba? Nagugutom nga ako eh. Ano na naman ba ang pinag-aawayan yung dalawa? Ito kasing si Kuya, inubusan ako ng tinapay. Ano ba naman kayong dalawa? Ngayon naman, pagkain ang pinagtatalunan nyo. Alam naman niya na paborito ko yung tinapay, tapos hindi man lang niya ako tinirhan. Bakit naman kasi hindi mo tinirhan tong kapatid mo, Renz? Eh, malay ko bang gusto niya pa? Kumain na siya kanina eh. Ako ang nagpabili niyan kay Lolo, tapos ikaw lang ang uubos. Dapat kasi, kinain mo na lahat kanina. Tapos ngayon, magagalit ka kasi inubos ko. Hindi ka muna kasi nagtanong, basta mo na lang kasing kinain. Tumigil na nga kayong dalawa. Di na ba kayo napapagod sa kaaway nyo? Lagi na lang kayong ganyan. Ayaw nyong magbigayan. Kahit maliit na bagay, pinagtatalunan nyo pa. Si Kuya kasi, Anong ako? Ikaw nga yung dahil lang sa tinapay, nagkakaganyan ka. Kung ganyan kayo ng ganyan, mas mabuti pang sa tatay nyo na lang kayo tumira. Kaysa magkasakit ako sa puso nang dahil sa konsumisyon sa inyong dalawa. Ayan, ikaw kasi. anong ako? Kita mo na si Lolo.
Ikaw na. Ayoko. Sige na. Ikaw na, kuya. Lo, Kung mag-aaway na naman kayong dalawa, huwag dito sa harapan ko. Hindi po, Lo. hindi po kami mag-aaway ni Hana. Gusto lang po namin sana mag-sorry ni kuya. Opo, Lo. Sorry po. Nagsusuri na kayo ngayon sa akin dahil sinabi kong pababalikin ko kayo sa tatay nyo. Opo, pero hindi lang po dahil doon. Nasasorry po kami ni kuya dahil mali po yung ginagawa namin. Opo, Lo. Pasensya na po kung lagi po namin pinapasakit ni Hana yung ulo nyo. Ayaw po namin bumalik kay tatay. Gusto namin dito lang po sa inyo, Lo. Bakit naman? Mas mabuti nga na doon kayo tumira para nakakasama nyo yung tatay nyo. Alam nyo naman po na hindi rin namin siya nakakasama dahil abala siya sa negosyo niya at sa bago niyang pamilya. Mas gusto namin dito, Lo, nakasama ka. Dahil kahit gaano ka kaabala sa bukid, hindi mo pa rin kami nakakalimutan ni Kuya asikasuhin. Kaya po, Lo, huwag na po kayong magalit sa amin ni Hana. Pangako po, hindi na po kami mag-aaway. Alam nyo mga po, hindi maganda sa magkapatid ang palaging nag-aaway. Dadalawa na nga lang kayo, di pa kayo magkasundo. Kung nabubuhay lang ang nanay nyo, di siya matutuwa sa ginagawa ninyo. Tapos, ayaw nyo namang umuwi sa tatay nyo. Pasensya na po talaga, Lo. Hindi na po mauulit. Opo, Lo, hindi na po kami mag-aaway ni Kuya. Basta, huwag niyo lang po kaming pauwiin kay tatay. Oh, sige na. Basta, yung pangako nyo sa akin, di na kayo mag-aaway ha. Gusto ko pang humaba ang buhay ko. Gusto ko pa kayo makasama ng matagal. Kaya sana, magmahalan kayo at magbigayan palagi. Opo, Lo.